Inikahit naman po ng lokal na pamahalaan ng Asinggan na ang mga magsasaka na isagawa ang sabayang pagtatanim bilang hakbang upang mas epektibong makontrol ang mga peste at mapabuti pa ang ani ng bayan. Sa panawagan po ang inihayag ng alkalde ng bayan sa isinagawang pamamahagi ng inorganic fertilizer sa Municipal Agricultural Office kahapon Enero 12 ng kasalukuyang taon. Ayon po sa alkalde, ang sabay-sabay na pagtatanim sa magkakatabing sakahan ay makatutulong upang maputol ang life cycle ng mga peste tulad ng black bug. Kaya mas madaling mapigilan ang pagdami nito. Dagdag pa niya, mas nagiging episyente rin ang paggamit ng pataba at iba pang agricultural inputs kapag sabay ang pagtatanim. Gayon din ang mas maayos na pamamahala ng mga pananim. Layunin ng hakbang na ito na magkaroon ng mas maayos na produktibo at matatag na panahon ng pagtatanim para sa mga magsasaka ng Asinggan, Pangasinan. IFM News. IFM News. IFM News.